Narito po ang report po ni Idol Joanna De Vera patungkol po sa mga proyekto po ng infrastruktura. No, yung mga pagpapatuloy po ng Build Better More projects. Yung pagdatayo po ng mga kalsada, tulay, paliparan at mga transportasyon. Ang flood control disaster resilient infrastructure. No? Ngayong umaga po na ito. Narito po ang report ni Idol Joanna De Vera. Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. Habang patuloy na pinag-uusapan sa bansa ang mga usaping kaugnay ng flood control projects, mga umano'y ghost projects at mga infrastrukturang hindi pa natatapos, mas pinaigting ng Department of Public Works and Highways ang pagbabantay at pagpapatupad ng mga proyektong infrastruktura. Ano na nga ba ang mga proyektong infrastrukturang naumpisahan at naisagawa ng pamahalaan, partikular dito sa lalawigan ng Pangasinan? Sapat na ba ang mga proyektong ito upang maibsan ang problema sa pagbaha at mas matibay na ba ang mga ito sa oras ng sakuna? Pagpapabuti sa mga pasilidad at transportasyon, kumusta na rin kaya ang mga proyektong natenga at ngayon ipinagpapatuloy? Isa sa mga agarang natugunan ng pamahalaan ang sitwasyon sa Barangay San Juan, Agno, Pangasinan, kung saan natapos na ang temporary steel bridge na pumalit sa hanging bridge na winasak ng bagyong Emong. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa ang pansamantalang tulay dahil mas naging ligtas ang pagtawid ng mga estudyante at mas madali na ring naihahatid ang kanilang mga produkto at kabuhayan. Sa inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon, tiniyak nitong ligtas ng magagamit ang tulay habang inihahanda ang konstruksyon ng isang permanenteng konkretong tulay na maaari ng daanan ng mas malalaking sasakyan. Sa Bayambang naman, target na mabuksan sa Setyembre ang temporary Wawa Bridge upang mabawasan ang abala sa mga motorista habang isinasagawa ang permanenteng Wawa Bridge. Matatanda ang nagpahayag ng pagkadismaya ang lokal na pamahalaan sa mabagal umanong progreso ng proyekto at hiniling sa DPWH ang agarang aksyon. Ayon sa mga inhinyero, ang pansamantalang tulay ay maaaring daanan ng mga sasakyang may bigat na hanggang 8 tonelada, kabilang ang mga pampasaherong bus. Naisagawa rin ng rehabilitasyon ng nag-viral na road project sa Arzadon Road sa Barangay Mayombo, Dagupan City, matapos ang matagal ng reklamo ng mga residente hinggil sa pagbaha sa lugar. Sa pagbisita ni Secretary Dizon kasama si Mayor Belen Fernandez, binigyang diin ang kahalagahan ng pakikilahok ng publiko sa pagtukoy ng mga infrastrukturang nangangailangan ng agarang aksyon. Inaasahang makatutulong ang proyekto sa pagpapabuti ng daloy ng trapiko at pagbawas ng pagbaha sa lugar. Samantala, umaasa ang mga residente ng Villasis na tuluyan ng matatapos ang Villasis to Santo Tomas Bridge na sinimulan pa noong 2018, ngunit nananatiling hindi pa kumpleto hanggang sa kasalukuyan. Habang ginagamit pa rin ang pansamantalang tulay, sinabi ni Secretary Dizon na prioridad ng DPWH ang pagtatapos ng mga matagal nang natenggang proyekto upang ganap na mapakinabangan ng publiko. Sa Barangay Tubuan, Labrador, Pangasinan, nagpapatuloy naman ang rehabilitasyon ng Pangasinan to Zambales Road na nagdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko doon. Magamat higit sa 18 million pesos ang inilaan para sa proyekto na nakatakdasan ng matapos noong 2025, tinatapos pa rin ito sa kasalukuyan. Patuloy rin ang redevelopment ng Pangasinan Provincial Capital Complex sa Lingayen. Ayon sa pamahalang panlalawigan, kabilang sa mga isinasagawang proyekto ang pagpapalawak ng mga kalsada, pagpapaganda ng drainage system, pagpapahusay ng traffic management at climate resilient infrastructure upang maiwasan ang pagbaha tulad ng naranasan noong nakaraang taon. Patuloy rin ang paghahanda para sa T-Plex Extension Project, isang 59.4 kilometrong pagpapalawig ng expressway mula Rosario hanggang San Juan, La Union sa ilalim ng Public-Private Partnership Program ng pamahalaan. Sa kasalukuyan ay isinasagawa ang detalyadong engineering design at right-of-way acquisition. Kapag natapos ang proyekto, inaasahang mababawasan ang biyahe mula Rosario hanggang San Juan mula 1.5 oras tungo sa humigit kumulang 40 minuto na magpapabilis ng transportasyon, kalakala na turismo sa Hilagang Luzon. Sa gitna ng mga usapin hinggil sa mga hindi natatapos na proyekto at kontrobersya sa ilang flood control initiatives, patuloy na hinihiling ng mga mamamayan ang mas mabilis, mas matibay at mas transparent na pagpapatupad ng mga infrastruktura. Inaasahan ding magiging isa ito sa mga pangunahing paksang tatalakayin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address, kung saan umaasa ang publiko na maririnig ang mga konkretong hakbang upang mapabilis ang pagkumpleto ng mga natenggang proyekto, mapalakas ang flood control systems at higit na mapabuti ang infrastruktura sa buong bansa. Kasama mula dito sa IFM Dagupan para sa State of the Nation Address Special Coverage. Ako si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. RMN Networks Special Coverage. IFM News. IFM News. IFM News.